Di na sila nag-aksaya pa ng oras at dali-dali ding naghanap ng tulong upang malunasan ang sugat na natamo ni Nong Jem. Nang makarating sila sa bahay ng kumpare ni Nong Jem, ay doon na tuluyang nalunasan ang mga sugat na natamo nito sa laban. Si Roble naman noong mga oras na yon ay nanatiling alerto sa paligid dahil baka meron isang nilalang ang nagmamasid sa kanila sa lugar na yon. Roble, sa paglikha ko sa sinaunang maranhig, ay hinati ko ang abilidad na taglay ng mga ito sa iba't ibang kapangyarihang halos hindi maunawaan ng tao. Ang dalawang nakaharap mong datong bumangon sa bato ay merong iba't ibang taglay na abilidad. Piniyayaan ko ang mga ito ng mga kapangyarihang nasa kaanyuan ng mahiwagang sandata. Ang unang sandatang nakita mo ay ang singsing ng mga maranhig na kayang kumontrol sa buhay at kamatayan na kauri nito. Ang pangalawa ay ang kampilan na nakita mo. Ang datong nagmamay-ari ng kampilang yon ay merong abilidad na mangwasak at maghari sa lahat ng uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ang nakalaban mo naman kagabi ay ang datong merong mahiwagang sandata na nasa kaanyuan ng isang hayop. Oo, Roble, ang hayop na sumusunod sa datong yon ay ang pinagmulan ng kanyang natatanging kapangyarihan. Ang kapangyarihang taglay ng datong yon ay ang isa sa mga isinumpang kasalanan ng aming kalaban. 6 sumatotal ang mga maranhig na naluklok sa posisyon na yon upang pamahalaan ang inyong lahi ilang siglo na ang nakakaraan. Kaya lang naman naging makapangyarihan ang mga maranhig noong mga panahong yon dahil sa biyaya kong ibinigay sa kanilang mamuno sa lahat ng uri ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Noon pa man ay naghahanap na ako ng isang maranhig na karapat-dapat upang mamuno sa ilalim ng kanyang mga dato. Oo, Roble, ikaw ang nais ko na mamuno sa mga uri mo upang muling umangat ang mga maranhig sa mundong ito. Di mo matatakasan, Roble, ang nakatakda para sa'yo dahil sa matagal ko nang nakita ang iyong kinabukasan. Lahat ng ito ay kontrolado ko at naaayon sa aking kagustuhan. Wika ng demonyo sa isipan ni Roble. Nang marinig yon ni Roble, ay labis siyang nabahala dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi nagsisinungaling ang demonyong yon. Maaaring mapanlin lang ito, pero lahat ng binibitawang salita nito ay merong katotohanan. Di na nagawang makasagot pa ni Roble dahil sa isip-isip niya ay maaaring merong posibilidad na siya ang mamahala sa mga datong iniluklok ng demonyo. Noon ding araw na yon ay napagdesisyonan ni Roble na hanapin ang kalis na sinabi sa kanya ng demonyo ilang araw na ang nakakaraan. Nang madatnan niya si Nong Jem na nakikipag-usap sa kumpare nito, ay hindi na yon nag-aksaya pa ng oras upang kausapin ang kanyang maestro tungkol sa kalis na kanyang hinahanap. Maestro, meron po ba kayong alam sa kalis na sinasabi ng demonyong kasangga ko? Nais ko sanang makuha ang sandatang yon sa lalong madaling panahon. Nararamdaman kong may babangon pang bagong kalaban na siyang labis kong ikinakabahala. Wika ni Roble paglapit niya sa kanyang maestro.
Natigilan naman ang dalawa sa kanilang pag-uusap dahil sa narinig nito sa disipulo ni Nong Jem. Tinitigan muna nila si Roble na merong pagkamangha. Saan mo nalaman yan? Wala ka pa sa edad upang talakayin ang bagay na yan. Masyadong sagrado ang kalis ng buhay at kamatayan para pag-usapan ng basta-basta. Wika ng kumpare ni Nong Jem. Pasensya na ho, pero kailangan ko talagang makuha ang kalis na yon. Sagot naman dito ni Roble. Bilang isang antingero rin ang kumpare ni Nong Jem, ay alam na alam niya ang sikreto ng kalis na yon. Meron din kasi silang kasaysayan na nagpapatotoo sa pagkakaroon ng kalis na pinanday pa ng mga banal na antingerong merong basbas ng Panginoon. Walang nakakaalam sa lokasyon ng kalis na yon. At ang tanging pinaghihinalaan ng aking mga ninuno sa kinaroroonan nito ay ang dating lugar ng datu ng mga maranhig na namuno sa buong dinagat. Kung di ako nagkakamali, ay nasa kabundukan yon ng Loreto. Sagot naman sa kanya ng kumpare ni Nong Jem. Si Nong Jem naman nung mga oras na yon ay nananatili lamang sa kanyang kinauupuan habang nakikinig kay Roble. Oh, Roble, yan nga ang lugar na hinihinalaan kong kinaroroonan ng kalis ng mga sinaunang antingero. Matapos kasing malipol nila ang buong maranhig na namamahala sa lugar noong mga panahong yon, ay doon din sa lugar na yon itinarak ang kalis upang maging selyo sa mga kaluluwang namayapa. Proteksyon na din yon sa lugar upang hindi na muling bumangon ang mga maranhig sa lugar na ating kinatatayuan. Maaring nagawang bumangon ng mga ito dahil na rin sa tagal ng panahon. Ayon sa kwento, Roble, na matapos maitarak ng apo ng tribo ng antingerong yon ang kalis, ay biglang merong umusbong na isang bundok at kuweba upang itago ang lokasyon nito. Kasabay ng pag-usbong ng kabundukan ay ang pagkakaroon ng isang bantay na nasa panig ng kanan. Kung nanaisin mong tunguhin ang kabundukan ng Loreto, ay dapat maging handa ka rin sa mga maaari mong makalaban sa lugar na yon. Tandaan mo, Roble, banal na ang iyong makakalaban sa mismong nais mo at hindi na kampo ng demonyo. Wika ni Nong Jem. Matapos makapag-usap nila Nong Jem ay agad din namang tinungo ng kumpare nito ang kanyang silid. Nang makabalik na yon ay meron itong iniabot kay Roble na isang susing hindi niya alam kung saan ang gamit nito. Ito, kunin mo. Ang isa sa 4 na susi na ipinagkatiwala ng mga antingero sa lahat ng taong nakaligtas sa pamumuno ng mga maranhig ilang siglo na ang nakakaraan. Ibinigay yan ng mga antingerong nakaligtas sa lugar natin upang magamit nila ang kalis sa takdang panahong kakailanganin ito. Kaya meron ako ng susing ito dahil isa ang angka namin sa nakaligtas noong mga panahong yon. Di mo naman kailangang hanapin pa ang ibang susi dahil ang isang ito ay sapat na upang mabuksan mo ang isang tipak ng bato kung saan naroroon ang kalis. Dito na muna kayo manatili sa lugar ko dahil ligtas kayo dito laban sa mga maranhig. Bibigyan ka namin ng 2 linggong paghahanda upang maging ligtas ka sa iyong misyong gagawin. Huwag mo na munang kausapin ang demonyong nasa isipan mo upang hindi ka maligaw sa iyong pagsasanay. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin ng iyong maestro sa abot ng aming makakaya. Lahat ng sikretong naibaon kasama ang kalis ay ibubunyag ko upang malaman mo at maunawaan ang maaari mong gawin kapag nadapo ka na sa lugar na yon. Wika ng kumpare ni Nong Jem habang iniaabot ang susing kinuha nito sa kanyang silid. Dahan-dahan namang kinuha yun ni Roble upang sipatin. Di kasi ordinaryong susi yon ayon kay Roble. Sa haba at disenyo pa lang ng susi, ay napakalayo na sa mga ordinaryong susing alam ng tao. Halos 2 palad niya pa ang iniabot niya dito dahil sa sobrang haba nito.
Sa dulo ng susi ay merong pabilog na disenyo. At ang kabilang dulo naman nito ay malapalaso ng pana ang disenyo. Nangingitim na din ang susi yon na siyang tanda ng katandaan nito. Ayon sa ama ko na siyang nagpasa sa akin ng karunungang yan, ay bago mo marating ang dome ng kinaroroonan ng kalis, ay kailangan mong hanapin ng lagayan ng susing hawak mo. Iba yung pag-iingat sa lugar na yon, dahil maaaring merong mga patibong na hindi pa natutuklasan ng ating mga ninuno. Tandaan mo, iho, wala pa ni isang tao ang nakapunta sa banal na lugar na pinaglagakan ng kalis ng mga sinaunang antingero. Dagdag pa ng kumpare ni Nong Jem. Habang nagsasalita ang kumpare ni Nong Jem, ay nakatitig lang naman si Ruble sa susing kanyang hawak. Matapos nilang makapag-usap ay napagpasyahan ng magkakasama na kumain na para sa araw na yon. Iika-ika pa noon si Nong Jem dahil sa mga natamo nitong bugbog sa katawan. Animoy ang kapangyarihan ng kanyang 7 bertudes na mabigyan siya ng karagdagang bilis at lakas. Ay meron din palang epekto kay Nong Jem matapos nitong gamitin ang kapangyarihan ng kanyang karga. Matapos niyang makita ang kalagayan ni Nong Jem, ay bigla niyang naunawaan ang ibig sabihin ng lahat ng bagay ay may kapalit. Kahit gaano ito kaliit, ay meron pa rin itong hinihintay na kabayaran. Habang kumakain sila, ay paunti-unting napapanatag na ang loob ng magmaestro dahil sa kanilang lugar na tinutuluyan. Nong Jem, babalik ho muna ako mamaya sa ating tahanan upang kunin ang mga karagdagan nating kagamitan. Isasara ko din ho ng maayos ang bahay natin para hindi yun mapasok ng ibang tao. Wika ni Ruble habang sila ay kumakain. Napatangulang naman si Nong Jem ng mga oras na yon dahil sa punong-puno ang bibig nito ng pagkain. Matapos kumain nila Ruble, ay agad din naman itong tumungo sa kanilang tahanan upang kunin ang kanilang naiwang kagamitan. Pagbalik niya roon, ay meron siyang nakitang isang panauhing pumasok sa kanilang tahanan na walang permiso. Dahil sa ginawa ng lalaking yon ay halos umapoy na naman ulit sa galit si Ruble. Animoy ang ginagawa nilang pakikipaglaban para sa mga ito ay nawawala ng saysay dahil sa mga kasamaang ipinapamalas ng mga ordinaryong tao. Hinayaan lang ito ni Robleng makapasok ng malaya sa kanilang tahanan upang mabigyan ito ng leksyon. Pagpasok ng lalaking yon sa sala ng kanilang bahay, ay siya ring pagsunod dito ni Ruble ng dahan-dahan. Pagpasok ni Ruble, ay biglang hinawakan niya ang lalaking yon habang unti-unting nag-iiba ang anyo nito. At anong karapatan mong pumasok sa tahanan namin nang walang pahintulot? Tanong dito ni Ruble habang nakakwelyo ito sa lalaki. Nang makita ng lalaking yon ang malademonyong mukha ni Ruble, ay halos mamatay yun sa takot dahil sa kakasigaw. Parang nakakita yon ng kanyang kinakatakutang panaginip dahil sa pagsigaw nito na parabang kaharap niya si kamatayan. Makalipas ang ilang minutong pagsisigaw, ay agad din namang nawala ng malay ang lalaking yon. Nang nakalupaypay na ang lalaking yon sa pagkakahawak ni Ruble, ay agad niya namang dinala ito sa talahiban upang doon na ito tuluyang magising. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay agad din namang bumalik si Ruble sa kanilang tahanan upang kunin ang kanilang mga kagamitan. Paglipas ng ilang oras ay naikandado na ni Ruble ang kanilang tahanan at agaran din naman ang pag-alis dito, dala-dala ang kanilang kakailanganing gamit. Nang makabalik na siya sa bahay ng kumpare ni Nong Jem, ay doon na inumpisahan nila Ruble
ang kanyang paghahanda para sa kanyang misyon. Animoy ang ginagawa ng dalawang panig ay nakikipag-unahan sa oras. Kapag nauna ang mga maranhig na mahanap ang 47 dato, ay yun na ang magiging katapusan nila nung Jem. Pero kapag si Ruble naman ang nauna sa paghanap ng kalis na panlaban sa mga ito, ay makakagawa pa sila ng hakbang upang hindi pahintulutang pabangunin muli ang iba pang datong natutulog sa kanilang mga libingan. Ruble, makinig kang maigi sa lahat ng sasabihin namin. Palagi mong pakatatandaan ang aming bilin. Tandaan mo, sa loob ng 8 siglo, ikaw lang ang naglakas loob na kunin ang kalis mula sa himlaya nito. Walang eksaktong makapagsasabi kung ano ang naghihintay sa iyo sa lugar na yon. Pananalig sa Panginoon at tiwala sa sarili ang tangi mong baon pagtungo mo sa lugar na yon. Wika ng kumpare ni Nong Jem. Ang naging pagsasanay nila sa unang araw ni Ruble ay tanging pagkabisa sa mga mahabang panalangin at talata. Ginagawa yun ni Ruble upang palakasin pa ng husto ang pananampalataya niya sa Panginoon. Napaka-importante nito para sa kanya dahil isa siyang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi magpapakita ng awa ang mga tagabantay ng kalis sa lugar na yon sa sino mang nilalang na merong bahid ng kasamaan. Kahit gustuhin mang sumama ni Nong Jem kay Ruble, ay hindi yun maaari. Gawa ng maaaring ikapahamak ng kanyang kumpare ang pag-iwan nila dito. Alam kasi ni Nong Jem sa kanyang sarili na madali silang matutunton ng mga maranhig dahil sa ilang beses na silang naamoy ng mga ito. Si Ruble ang maghahanap ng kalis at sila Nong Jem naman ang magtatanggol sa kanilang lugar. Sa loob ng 2 linggong pagsasanay ni Ruble, ay hindi pa rin sila tinatantanan ng mga maranhig sa buong Tubahon. Kahit malapit na sila sa dagat noong mga oras na yon, ay walang takot pa rin silang sinusundan ng mga ito upang pagmasdan ang kanilang ginagawa sa bawat araw na dumaraan. Kaya napagpasyahan nila Nong Jem na umaga na lang muna ang pagsasanay ni Ruble at sa gabi ay magroronda siya upang magmasid sa paligid ng mga taong maaaring biktimahin ng mga maranhig. Kahit meron silang mabigat na problema noong mga oras na yon, ay hindi pa rin inaalis ni Ruble ang kanyang responsibilidad na ipagtanggol ang mga ordinaryong tao sa kanilang lugar. Sa paglipas ng araw at gabi, ay palaging nakakapatay si Ruble ng mga maranhig sa kanilang lugar. Pagdating ng araw na natapos na ang pagsasanay niya, ay agaran din naman niyang tinungo ang lugar ng Loreto. Noon ding mga oras na yon, ay alam na ni Ruble ang kanyang pupuntahan dahil namulat na siya ng kanyang 2 maestrong nagsalin sa kanya ng mga karunungang taglay ng mga ito sa kinaroroonan ng kalis. Ayon kay Nong Jem, na ang bundok na kinaroroonan ng kalis na yon ay tinatawag na Kasu, isang bundok na napapaligiran ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa ni Nong Jem na ang bundok na yon ay pugad ng mga nilalang na hindi pa nasisilayan ni Ruble. Bilang maranhig si Ruble, madali na lang niya yung malalampasan. Ang tanging magpapahirap sa kanyang misyon ay ang pagpasok niya sa domi ng pinaglagakan ng kalis. 2 araw ang lumipas ay nanatiling naglalakbay si Ruble. Napakalayo na niya sa kanyang lugar at kakarampot na lamang ang kanyang dalang maiinom na tubig at makakain. Wala na ding mga naninirahang tao sa lugar na yon at tanging siya na lamang ang nag-iisang nilalang na nadapo sa lugar na yon. Ayon sa panghuling baryo na dinaanan ni Ruble,
ay napakadelikado ng lugar na pupuntahan niya dahil sa napakaraming makakaharap niyang iba't ibang nilalang sa kanyang daraanan. Habang nagpapahinga sa lilim si Ruble, ay biglang nagulat ito nang merong isang taong nagsalita sa kanyang likuran. Saan ka pupunta, Ginoo? Bakit ka nag-iisa? Wika ng isang babaeng nasa likuran ni Ruble. Agad namang napabalikwas si Ruble sa kanyang pamamahinga dahil sa kanyang mga narinig. Pagtingin niya sa uluhan niya, ay doon niya nasipat ang isang matandang hukluban. Malapit lang ho ako dito. Huwag niyo ho akong alalahanin. Sagot naman dito ni Ruble. Matapos sumagot ni Ruble ay tumawa lang naman ang huklubang yun. Kahit wala namang nakakatawa sa kanyang mga sinabi. Tinitingala lang ni Ruble ang nilalang na yon na walang bakas ng pag-aalala sa kanyang sarili. Ilang minuto ang lumipas ay pinitik ng babaeng yon ang kanyang isang mahabang kuko sa kanyang mga kamay. Kitang-kita ni Ruble ang paglaglag sa kanyang muka ng mga bagay na pinakawalan ng nilalang na yon. Doon niya napagtanto na isang manlalason ang kanyang kaharap nung mga oras na yon. Manang, di ako tatablan yan. Kung inaakala mong demonyo ka na, nagkakamali ka. Dahil ang kaharap mo ngayon ay mas demonyo pa sa'yo. Wika ni Ruble habang unti-unti itong nanggigigil. Kasabay ng pagkagigil ni Ruble ay ang pagkaiba ng kaanyuan nito na labis ikinagulat ng huklubang yon. Di ako tatablan yan, Manang. Umalis ka na. Dagdag pa ni Ruble. Mananhig! Paano ka nakakalakad sa ilalim ng araw? Gulat na tanong ng matandang babaeng yon. Okay, sunod kagad natin yung 17. Let's go.